Yo, what's up guys? This is B-Boy LMD and you're still watching Respeto, Kagulong. And today's episode, we are here at Ethan's Motorcycle, kaibigan ng mga rider. Okay, so tulad nga na sinabi ko, we are here at Ethan's Motorcycle and i-feature natin kung ano ba ang ino-offer ng motor shop na to. Check this one out. Siyempre, unahin na natin mga helmet. We have ROC. Siyempre, we have NT helmets. We got NHK Spyder. Siyempre, meron din silang Gillie helmet. SMK helmet. Check this one out guys. They have a Bilmola helmet. Kung hindi pa kayo familiar, you better search for this helmet dahil isa to sa mga nakita kong magandang quality na helmet na available dito sa Ethan's Motorcycle. Siyempre, not just for the safety of our head, siyempre, kailangan din natin isalang-alang ang safety ng body natin. So, they have some riding gears here. Diba? Hindi lang siya pang-forma, but at the same time, we just need to make sure yung safety ng ating body. So, for the riding gears, naka-fix na po to for 3,500 pesos. Then, for the riding pants, naka-fix na rin siya for 3,000 pesos para complete set na. Ba? May protection na tayo para sa ulo, sa body natin, and then sa lower part ng body natin. Siyempre, since iniisa-isa na rin natin ang mga body parts natin, sagad na natin hanggang baba. They also have some riding boots here. And especially sa mga kagulong natin ng mga naka-sport bike tulad ko, diba? Para hindi lang maangas yung motor natin, maangas na rin yung forma ng rider. So kung pwede tayo mag-complete set dito, sagad na natin hanggang baba. Iba rin kasi ang dating kapag naka-riding boots. Unlike kung naka-low cut lang tayo na sapatos, pag na-aksidente tayo, yung buto natin sa paa medyo alanganin. So mas maganda talaga kung naka-high cut tayo. Siyempre, riding boots na tayo. Okay, so dako naman tayo sa mga para sa motor natin. They also have some top boxes right here. They got Motobox and also Duhan top box. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa Ethan's Motorcycle is kung medyo wala po tayong budget sa pag-avail ng mga riding gears such as helmet, riding jacket, boots, or riding pants, pwede tayong mag-avail ng kanilang installment program or zero interest para medyo magaan lang sa, alam mo, sa budget natin kasi hindi naman lahat is can afford na makapag-purchase ng mga mamahaling riding gears or high quality riding gears. So dito, zero interest, punta lang kayo dito, mag-present lang po tayo ng 2 valid IDs. And syempre, number 1 requirement is dapat may license tayo para makapag-avail ng kanilang installment para sa mga riding gears. So can you imagine guys, 6 months pa lang ang Ethan's Motorcycle pero nagagawa na nila ang mga bagay na to, diba? So around Rizal area, especially sa Antipolo,
dito sa lugar namin, never heard pa tong salita na installment para sa mga riding gears. Di ba nga pare, Goy? So yun, first time ko lang siya narinig, and then agad-agad ko silang binisita para din i-inform kayo na may mga ganitong klaseng opportunity para sa mga riders na naghahanap ng mga riding gears, especially sa mga kagulong natin na araw-araw nag-ride or mahilig mag-travel. So kung wala pa kayong riding gears, kung hindi nyo pa na-insure yung safety ng inyong mga rides, bisita lang po kayo dito sa Ethan's Motorcycle. Open po sila araw-araw, Mondays to Saturday from 8 a.m. and up until 7 p.m. and during Sundays, they're open from 9 a.m. up until 6 p.m. So you better check this one out and dali na ang inyong mga valid IDs para makapag-avail ng kanilang zero interest installment. Yeah! Okay, so I guess I've said enough so far para sa Ethan's Motorcycle. So subukan na lang din natin bumalik para sa mga bago nilang produkto. And again, maraming salamat sa Ethan's Motorcycle at sa mga kasamahan nila. Shoutout din kay Sir Lloyd. And shoutout kay Sir Miko. Shoutout po ma'am, kay Ma'am Mika at kay Sir. Ano? Red. Oy, Sir Red. Parang red sweet potato yung datingan. So yun, maraming salamat po. Magkita-kita tayo sa mga susunod nating vlog again. My name is B-Boy LMD and you're watching Respeto Kagulong, and we're here at Ethan's Motorcycle. Kaibigan ng mga rider, just be safe always and enjoy every ride. Bye for now.